Good morning mga boss. Today, after 1 year, i-review natin tong Aerox ko na Raceblue 2018 model pala. Ito pala yung pinaglo-long ride ko. Okay siya sa long ride. Hindi pala ako yung marami na palang nag-review ng Aerox na ganito. So i-review ko lang siya kasi para sa mga boss ko. Tsaka baka soon ito-document ko o i-video motovlog ko yung pag long ride namin. Kaya sana stay tuned mga boss. Ayan palang odo niya after 1 year. Hindi kasi gaano nagagamit to mga boss. Meron siyang orasan, RPM, gauge, digital siya, gas level, meron siyang isang button dito, high beam, check engine, tsaka temperature. Di tulad ng S, meron siyang ABS, tsaka meron din siyang switch dito. Tapos keyless na siya mga boss. Meron siyang isang button dito mga boss. Ayan yung trip, kung ilan yung tinakbo mo mga boss. Ang pag reset nito mga boss, long press lang. Ayan, 0 na siya ulit. And then ayan, then average fuel consumption mga boss, 36.7 kilometers per liter ako mga boss. Ayan, battery, odo. Ang pag-reset ng oras mga boss dito sa odo, long press lang ulit. Ayun, then press, long press kung okay na. Ayun, sa minutes naman mga boss, kung okay na yan, long press ulit. Ayun, gumagana lang pala yung BBA niya o extra torque sa 6,000 RPM mga boss, dito sa 6. Pinalitan ko na pala yung shock niya mga boss, yung stock sa Yamaha R. Halos 500 pa lang yung tinakbo niya. Pinalitan ko na kasi mas nagagandaan ako sa may baso ng stock. Kaya ito yung stock niya mga boss, yung malaki na yung spring. Okay naman to, pero mas gusto ko lang to dagdag pogi mga boss. At kung bago ka pa lang sa channel ko mga boss, please like the video, subscribe na din kayo, at click yung notification button para ma-notify kayo every upload ko mga boss. Yun lang mga boss, ride safe.